Patay na. Oo. What's up sa inyong mga ka-hunter? So ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Dog. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe nga pala. Black Hunter PH. Ayan. Kamba, welcome back to my channel. Ayun, paalala lang sa lahat ng mga magagamba ha. May nabiktima na naman yung mga scammer ng Jinsan. Hindi totoo yan. Palaki ng palaki yung halaga na nakuha nila. Parang grupo na ito ng mga scammer mga kamba. Kaya kung kayo ay membro o sa group ng Jinsan Line, nag-live ako doon eh. Ayaw ko na kasi doon dahil ang daming scammer doon. Kinukonsinti sila nung admin. Hindi totoo yan. Yan. So, nako, huwag nyo nang tatangkilikin yung Jinsan na yan. Ang daming malalaki ang mas bati ngayon. Kung mga OS, nako, napakamura. Ito, pakikitaan ko kayo ng OS dito ha. Napakamura. Ng OS, punta kayo dito sa akin, napakamura. Isipin mo, OS ganyan Ayun, kalalaban lang ito ngayon mga OS yan Ang daming OS mga kamba. Ito pa, OS pa ito. Ayan. Ayan. Ang daming OS ang banusan ko rito. Kaya kung gusto nyo, kuha na lang kayo dito banusan. Mura lang. Mura lang. Hindi totoo yan. Pagka kukuha kayo ng puro OS, mura ko lang bibigay, punta lang kayo rito. Kaya ingat kayo ha. Shoutout muna tayo kay kay JB Chua ng Binyan, Ben Santino Manlapas, Batang Pasaway, ay natiran ko yan kanina doon sa may Babinangunan, si Batang Pasaway. Umaylod, si Kevin Austria, shoutout sa'yo. Curb Whitey, shoutout sa'yo. King James Cayetano, shoutout sa inyo. Justin Ignacio, Sian Gaming PH, Ruer Bonifacio, Big Dish Spider, Justin nadubli na tuloy. Si Moby, si Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Kasakmal TV, kay Big Dish Spider, kay Amazing Spider, kay JJ, shoutout sa iyo JJ, Double G TV. Shoutout din sa iyo si Sir Alan Alcance ng Lipa Batangas. Yan, si Jumar Balita, si Lito Balita ng Lipa Batangas. Shoutout sa inyo. Ayan mga kamba, sino pa ba yung sa akin, si Kirby ba yun? Kirby? Kirby Whitey, yun na yun. So yun, ingat kayo ha. Huwag nyo nang tatangkiligan yung busit na yan, na Jinsan na yan, dahil ang dami na na-scam mga kagamba. Kawawa kayo. Pirang pinaghirapan nyo napunta sa wala. Yan, dito marami ako rito kung gusto nyo. Marami na akong malalaki rito mga masbati. Hindi na tayo malulugi sa laki, sa sukat. Yun, so panoorin natin to. Alabanin tayo dito. Ang ganda nito. Ayan. Ito naman yung isa. Ganda rin. Medyo malaki katawan. Yan. Yan, pagharapin natin pagharapin na natin to. Wala nang intro, bira agad. Uy, patay na. Higaan. Ako, nalaglag ng isa. Saan nalaglag yun? Yung naunang laban na in-upload dyan, walang load yun, kaya magaang lang yung mga kagat nila. Ito madidiin ng kagat kasi may load.
Ganun. May sandata siya. Ayan pa. Garap ulit. O, tumae pa ngayon pa tumae. Yun na naman. Oo, kahit na malapit na silang mamatay. Talo ito. Itong itim mga kamba. Talo. Pero laki ng sukat nito. OS to mga to. Talo itong itim. Alright, ang galing. Okay, yun no. Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana natin. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!